Lugay mo dyan mga kuan. Meron ito sa zone. Dito kami bibili ng karne para sa Korean barbecue. Gusto namin dito. Good morning mga kabisdak. So today is Sunday. Wala lang, tambay lang kami sa bahay. Nanood kami ng sariling video namin. Ayun, support our own video. Tapos mamaya papunta kami sa grocery sa mall para mag-groceries for 1 week na konsumo namin at siguro dadaan sa park para makapaglaro si Gian at yun lang. Cheese. You staying here? We're going to the mall. No, don't bring it up. I will get lost. What are you playing? Okay, bye-bye. Nag-comply ka. Go there. Bawal lumabas. Pero may ginawa pa. Sa pinagbabawal nila. Inayos mo yung law ng classroom nyo. At sinabit mo ulit. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Gusto mo lang ang ilabas ng batas. Bakit ka ipapasara ng isang easy? So ngayon pala mga kabisdak, pupunta kami sa GP, sa doktor kasi si Gian ipa-vaccine namin, flu vaccine, flu shot. Winter na kasi dito at advice kasi ng government dito, health officials na kailangan at least may flu shot yung mga bata para iwas sakit ngayong winter. Kaya pupunta kami. At ano yung mga bisak yung bayad? Meron yung bayad, nakalimutan ko. Mamaya tingnan natin, i-ask natin doon kung magkano yung bayad. At yun, lagi takot yan si Gian sa injection. So iyak naman to mamaya. So dito tayo ulit sa Woolworths mga kabisdak. So bibili muna kami ng groceries for the whole week. What? You want to sit down here? Come here. I want to You want to sit down here or over there? What are you doing? I'm cracking. Not big. This one not big. No. This one not big. I think so. So yun nga mga kabisdak, mamaya pupunta kami sa doktor sa GP para sa flu vaccine ni Gian kasi winter na dito. Advisable kasi mga kabisdak na mag flu shot ka dito bago mag winter para iwasan na magkasakit sa winter kasi sobrang lamig talaga. Napaka-effective nung mga kabisdak ng flu shot kasi last year na flu shot si Gian hindi ganun siya na natablan ng ng mga sakit-sakit kaya very effective. So mamaya pupunta kami. So ang problema nito si Gian lagi itong umiiyak kasi ayaw niya ng nung mga ganun yung injection, takot siya dun. Tsaka i-request din namin mamaya sa doktor mga kabisdak na sa may puwet niya itusok yung injection kasi ina-avoid namin sa arm kasi meron siya kasing history yung mama niya na ang tawag na maklat yung mga ganun. Keloid pala, keloid. So yun, so grocery muna kami dito. After namin mag-grocery, so pupunta na kami ng GP. Tapos after nun, uuwi na kami mga kabisa kasi minsan yung side effect ng yung flu vaccine is magkakaroon ng kunting lagnat yung bata. Ang dami ng rice. Dami ng rice, wala nang panic buying mga kabisdak. Last week ubos yan eh. So naghahanap kami ngayon ng yeast mga kabisdak kasi try kong gumawa ng pandesal. This one, the green one is nice. Murag padung mo sa kitang
isda. So, bibili tayo ng seafood ngayon mga kabisda dito. Matagal-tagal na din kami hindi nakakain ng seafood. So, tapos na kaming mag-grocery mga kabisda. Ngayon, pupunta na kami sa GP para sa flu vaccine shot ni Gian. Right. I want to get the free. Why? I want to Change get nila ang kita mo, kuha pa daw taog. Magbuwan pa rin sila sa doktor, nagkahuman mo, ato pa tas chemist, I want to get flu vaccine. out. Nababalik na punta para kuha ko nga, ikulay lagi niya yung kiri. Maybe we try on the other side. Unyain ko nga, until what time mo mag-close na, until 4 ra, ko nga. So, mubayad ako nagbalik, nagbalik na mag-rin siya. Kung di daw the same day, mubayad ako mo. So we'll try that. So yun mga kabisdak, andito kami sa kabilang clinic kasi doon sabi ng isang clinic kung saan regular talaga kami nagpapa-vaccine. Ang sabi doon is wala na daw stocks yung yung vaccine, so at saka may iniba yung process kaya dito na lang kami. At so far so good, sabi ng yung sa admin pwede daw, kaya yun nag-register si Ami at next na si Gian. Finish! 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 All good. Now let's get the camera. Let's buy some toys. Gian is very good. Very good. Alright guys, so tapos na kami sa vaccine shot ni Gian. Umiyak yung umiyak konti pero kayang-kaya. So bibigyan namin siya, we'll give Gian a reward, we'll buy a toys for Gian because Gian is very good. Over there, but not enough. Look, there's no more stuff. Okay, you got 2 toys. It's a reward for Gian because Gian is a good boy, very strong. This one is $19. See? You want this one? Okay, come on. Gian wants this one. Lego and patrol car. So, bumili lang kami ng laruan ni Gian guys, mga isa, dalawa. Yep. Clients? Yeah. After dito, uwi na kami kasi para makapagpahinga si Gian kasi yung side effect ng flu shot is possible may kunting lagnat yung bata. Kaya mas maganda makapagpahinga na siya. Papatulogin namin to na mga 1 o 2 oras. Inom ng gatas, saka yun. So solve na yun. Winter is coming. Ready na si Gian. Gian, what's that? Spider-Man, look. Wow. I fixed it. You fix it. Good job. And look, I'll tell you. There's a lot of Lego. That's a Spider-Man Lego, right? And I cannot find Spider-Man body. Alright mga kabisdak, so andito na kami sa bahay. Yun, si Gian, inassemble niya yung laruan niya. At the same time, nag-prepare na kami ng dinner. Meron kaming lasagna na niluto. Pakita ko sa inyo mga kabisdak. So for dinner, lasagna yung magiging namin, dinner mamaya. Yan. So, yan yung lasagna, andun. Ready-made lang yan na lasagna mga kabisdak, yung sa Woolworths. So, ready-made na siya. Lagay mo lang sa oven ng ilang minutes, tapos yun na. Gumagawa tayo ngayon mga kabisdak ng longganisa, homemade longganisa. So, ito yung 1 kilo ng minced pork. Tapos ito yung mga sangkap, tapos anong iba nandun sa fridge. So malaking to mga kabisdak, sobrang tipid kasi yung 1 kilo,
ang dami mo nang magawa sa 1 kilo, so good na sa amin ng ilang araw na budget para sa ulam namin. Tapos yung lasa mga kabisdak, mas masarap pa compared dun sa sa mga longganisa na binibili namin sa Filipino store.